Talagang lalaki-lalaki yung anak ko. Astig na astig. Boxing ang gusto. Ay, siya nga pala. Bakit nga pala boxing ang gusto mo? Eh kasi tay, mas masarap ang katawan ng mga boksingero. Ayun! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM! San Francisco, coming to City Cisco, over some still I'm turning, and stop
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ayaw mo ng bitter? Huwag ka dito sa Pinas. Doon ka sa sweet. Sweet Sirilac. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Mangmoy, kailangan bang hugas ng maigi ang gulay? Eh, lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till He appeared and the soul felt its worth. The thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angel voice.
Christmas rush is through, but I still have one wish to make, a special one for you. There's always something new, but every day's a holiday when I'm near to you. The light of my tree, I wish you could see, I wish it every day. Logs on the fire, fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas, Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve, I wish I were with you. Logs on the fire, fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas, Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve, I wish I were with you. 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 IFM, ay aking best friend. Little donkey on the dusty road, gotta keep on plodding onwards with your precious load. Ring out those bells tonight, Bethlehem, Bethlehem. Follow that star tonight, Bethlehem, Bethlehem. Little donkey, had a heavy day. Little donkey, carry Mary safely on her way. Little donkey, carry Mary safely on her way. Do you hear what I hear? Do you hear what I hear? Said the night wind to the little lamb. Do you see what I see? Way up in the sky, little lamb. Do you see what I see?
what I say. The child sleeping in the night, he will bring us goodness and light. He will bring us goodness and light. Do you hear what I hear? Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban-laban, ang bawi-bawi. Hip-hip, ow! Laban-laban, ang bawi-bawi. Ow! Oh, magsaya at magdiwang, pagkat sinilang na. Ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Hip-hip, ow! Bakit, Papa? Mas may kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling manolo ka. Lapit na ang Pasko, bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayon sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Hip-hip, ow! Bakit, Papa? Mas may kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling manolo ka. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hip-hip, ow! Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na magwalhati. Ang pag-ibig pag siyang laghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi ko ng paparito, hihingi ko ng aginaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Thank you, ang bait mo, Papa, thank you. Bakit, Papa? Mas may kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling manolo ka. Bakit, Papa? Mas may kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling manolo ka. Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tak-tak-tak, sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak-tak-tak lang. Yeah, yeah. Mas
Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Kumainment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex, or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it.
Stai che tu ne conosci marreta, una cupulella che vizierezzata, passa scampagnando per Toledo, vattene quando vede fa guardare, papà l'americano. Carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm rolling up from here, sweet, sweet baby. Whoa, let's lose our minds and go crazy, crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be Beauty, you'll be Naomi. Whoa, let's lose our minds and go crazy, crazy. Hot damn, see
peace. You should be rolling with me, you should be rolling with me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm rolling up from this sweet baby. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. Walk for me now. I'll be pretty, you'll be Naomi. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. So delicious. Talk to me, talk to me, baby. I'm rolling up from this sweet baby. Let's lose our minds and go crazy, crazy. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be pretty, you'll be Naomi. Let's lose our minds and go crazy, crazy. That's right. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM ay aking best friend. Ang tanggap pula ng T-Love Life to. Apuyat ni. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, manami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanay na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
na pinagmamasdan ng dumaraan. Lagi na lang matigas ang loob, sabik na may maramdaman. Di ka man bago sa paningin, palihim kang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagtago, di mapigilan ng bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Kung may darating man na umaga, gusto kita sanang muling marinig, marinig. Ngiti mo lang ang nakikita ko, nauhin man ang silid. Walang papantay sa'yo. Maging sino man sila, ikaw ang araw sa tag-ulan at sa maulap kong umaga. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. When your legs don't work like they used to before,
and I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Or will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways, and maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. So baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Oh darling, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Well, maybe we found love right where we are, and we found love right where we are. IFM, ay aking best friend. Sawari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Untik nang nasanay ako sa
pag-iisa at kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap lang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hinig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Untik nang nasanay ako sa aking pag-iisa At kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. IFM ay aking best friend. Lolo Octavio! Lolo Octavio! Oh, Zita, bakit? Knock-knock! Who's there? Chandelier! Chandelier who? Chandelier na lang. Maaari ba? Ang layo! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap.
tak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Amor Estado Cancionero. Ayan yan, kinatang kalabat darling ang kapunin ng luto. Yung matalay ka ng kaladero. Kan siyempre, lapod good vibes matlante, awa. May una-una, gapo ang tilata na balita. Best friend paalala. Gapo'y loob, no, at 13. Kung paano nalilingwanan mula, awa. Pero pakantak nalingwanan mula namin, mo nalingwanan tayo ang gapo'y loob, awa. Ayan wala pong pasok dahil Eugenio Perez Day. Birthday po ni Eugenio Padlan Perez. Sa mga hindi pa nagyukaba si Eugenio Perez, si Eugenio Perez, best friend, nasa kaya politician. Speaker of the House stand ng Saman. Panlapod 1946 hanggang 1953. Maong natin ang tayo taong paano tayo patanda kayo ng madam yun. Agkonta madam. Naalimuran ka ng di oras. Kan best friend. Ata na. Para saray. Ang puputi layag. Saya si Eugenio Perez. Speaker Eugenio Perez. Saman. Best friend at inya na. Judge San Carlos. San Carlos. Pero actually part yayakin part laya basiste. Sitio Obong, sir. Sitio Obong. Aton saray taga San Carlos. Sumigaw! Woo! Si Eugenio
Eugenio Perez, best friend. Sa kaiba matad. Partido Liberal. Basag mo lilingwanan na. Kasabi. Kasabi Lunes, ang kapoy loob ta birthday na Eugenio Perez. Speaking of a Liberal Party, nakaw, nyala mo. Paglaw mo'y manulat-ulat lang. Palit no agaw na sweldo, ang kapoy na regal ko. Si kay Alice, tulong ka rin nyo. Dating President Imis mo'y anggat layag, manlukso. Noynoy Aquino, Benigno Noynoy Aquino III. Ayan ha. Agak laon sempet, no nasa biso man sirungan. Tasyak layong kabet, kirap mo'y na. Nitan la best friend ha. Ang itirlay piyansa si dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III. Dad Sandigang Bayan. Lapud satay kaso to. Ya lapud satay agawa at mamasapano. Na 2015. Sermon niya sa labi, hanggat alas 7. Bukal na matamlay umputi. Nang bayar ya walad 40,000 pesos. Ya piyansa. So, inter na dating President Aquino. Kaon sa sawa, baglaw mo'y manulat-ulat lang. Palit no agaw. Kay Batuniray kay Batuniray agagi tanong tanto man aray kaalyado to. Di man nagkorte na nambayar. Nitan kapiyansan tampol ha. Kani siyempre best friend kung may nakalaya, eto naman. Isa na namang taon ang lumipas sa ating best friend na si Kabayan JJ. Woo! Happy birthday, Kabayan JJ! Munya sa labi, hanggat alas 7. Bukal na matamlay umputi. Kabayan JJ, malabir ka. Happy birthday sa'yo. Singa ka ateral. Agila tutupatan no pigay tao. Baglaw mo'y manulat-ulat. Basta sa importante, birthday to. Wow! Woo! Ang kapoy na regal ko. Si kay Alice, tulong ka rin nyo. Inis mo'y anggat layag, manluksok at singak karag. Yangal ngalin na balitwag. Nobyembre 11, 2017, agaw na Sabado, best friend. Sa Radyo Aklan i-text dyan 0949-614-0306 or sa Ragtukima taon tawag dyan 0919-411-7714. Ulitan tila bata sa Ragtukay nung tawag at siya 0919-411-7714 o din ang dyan 0915-5775-283. Good AM! Pibati yung pan amin. Iray puk-puk dito sa Gilate puk-puk. Siking ko no. Agay lata mo to'y. Kasabing na labi. Inaakit niya daw yung mga lalaki dito kahit may asawa na. Pinapatuloy niya. Basta may pera siya malaki. Kwanto. Agay kila. Idudurali kabuasan nyo. Kabuasan bes. Yan idudurali na. Good morning, Kuya Dado. Pibati yung kami pa dyan, Santa Barbara. Yan si Max, dan si Apeo, dan si Kylie, dan si Sam, untan tumatad si Rams, Jo Marie, Jomar, Clee, dan si Logi. Logi siguro to ha.
Dan siyempre, siyak mo la, paeng, tan si Mama to kunon. Si Justin. Ay, hindi, tan si Mama Justin. Yaman laba, salamat! Hi, Bes, good morning! Good morning! Good morning! Ay, kamusta naman ang gising? Okay lang. Mabuti naman kung ganon, di ba? Bes! Ano ba meron ngayong umaga? May gusto ka bang batiin? May gusto ko ba isigaw? Good morning! Ayun, good morning sa lahat ng nakikinig ng IFM. Yun lang. Babati na rin si, Best Kabayan JJ. Oy, happy birthday Kabayan JJ. Kaumata. Happy birthday Kabayan JJ. Alam ko kung ilang taon na sila. Agmuan tag mo ibabaga. Alam ko. Agmuan tag mo ibabaga. 21. Na, akim mo imbagan, ta isisikreto mi. Si Kentala. Takin, si Kwanto. Matatak ka na alam mo nga sa 21, Kwanta. Si Kimo, patatak ka na nyo. 21 na tampo. 21 nga. Ugaw ni man. Dibo niya ngayon. Sarah na. 21 roses. Sige, best friend. Sama labas. Pabati din kami dito sa Kalipogi, Kalasyaw, kuya. Tan, ito na. Ayun lang. God bless. God bless, man. Salamat. Salamat. Ni man lang pinaunahan tuloy basig ng Jocelyn at say tawag tayo. Basta open sa text line tayo 0919-411-7714 dan 0915-775-283. Aderalia plaka Labiado. Sinti man sa lapos, antoy wala. Kuya ako mo, antoy nagagawad si ka. Agay kimo lang, kagkabuasa, mampapaplag kayo. Kuya Dado, kansyonero. Pabati naman kay Kabayan JJ, happy birthday! Ariel ito ng San Carlos. Good morning din sa'yo, hindi man sa lapos. Okay, so nani gunuyan best friend umpawila. Ito na mayamay ning balita. So, narengalan nyo kasi untong buklat say RMN News, the son of the nation. Nani kapawil ko best friend mani istoryaan tinin san siya. Siyempre, sarasaragyo aka i-text, 0919-411-7714 0915-577-5283. Ditang kayo ang tawag. Dinandi saragto kayo matamang comment at sa Facebook me IFM Dagupan. Sige sir ang best friend. Anta ka, kalaga na naman lulutoy nanay labay tulan iyar-iyar so baking to. Gapigan na exercise na tatag-tag iray lamalaman. Tilalata bangon-bangonan tilaratay lamalaman nyo. Aray dala-dala tanang gasari ula-ula. Palamak-lamag ang tiray puka-puka. Yan, di ba muscle? Sige sir best friend. Sayaw-sayaw tini ha. Matalangatan ka. Kolop yung la best friend dato kansyonero. Tansaya sa programa na Good Vibes at IFM. Paglaw mo'y manulat-ulat lang. Malabir ka, matalangatan ka. Singa ka at rally apply. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass. Yeah, it's pretty clear. I ain't no size 2, but I can shake it like I'm supposed to do. 'Cause I got that boom boom that all the boys chase, all the right junk in all the right places. I see the magazines working out Photoshop. We know that shit ain't real. Come on now, make it stop. If you got beauty, just raise them up. 'Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. She says, boy,
Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, Hey, I'm bringing booty back. Go ahead and tell them skinny bitches that. No, I'm just playing. I know y'all think you're fat, but I'm here to tell you every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. She says boys like a little more booty to hold at night. And no, I won't be no stick figure silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble.
them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Bitch, say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Before we leave, let me tell y'all a little something. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. I said uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Come on, dance, jump on it. If you succeed and flown it. If you freak dead and own it. Don't brag about it, come show me. Come on, dance, jump on it. If you succeed and flown it. Well, it's Saturday night and we in the spot. Don't believe it, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, bitter siya sa'yo kasi nga kape ka. Ginising mo ang puso ng taong mahal niya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son,
that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na chunky choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Pochi, fruity pa, chunky, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Ang 10 kumainment, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Amor Estado Cancionero. Kaya tuwing Pasko ay dumarating na. Ang bawat isa'y para bang namumroblema. Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang caroling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Mabuti pa nga ang Pasko noong isang taon sa ating hapag mayroong keso di bola at hamon. Baka sa gitid Happy New Year mapupuspong at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ng Pasko. ASEAN member states and dialogue partners come together to strengthen relationships for growth and progress. The 31st ASEAN Summit and related summits will happen this November. ASEAN 2017, partnering for change, engaging the world. Know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN.
In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tado Cancionero. Mga balita sa bansa at paligid mo. Makikita na sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman, ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Mga balita sa bansa at paligid mo. Makikita na sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas! Ngayon po ay Sabado, November 11, 2017. Ako po inyong Radyoman Angel Ronquillo. At ako naman po inyong Radyoman Raquel Bayan. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Sa detalye natin mga balita mga kasama, nakalabas na po, weather update po muna tayo. Nakalabas na Philippine Area of Responsibility ang bagyong Salome. Kanina po yung alas 2 ng madaling araw. Pasado alas 4 naman ng madaling araw nang tuluyan itong lumabas sa Philippine Area of Responsibility na nasa layong 385 kilometers sa kanluran ng Sinait, Ilocos Sur. Mga kasama, binabantayan ng Pag-asa ang namatang low pressure area. Ito po ay sa silangan ng Davao City, Davao del Sur na may layong 875 kilometers.
Mababa naman ang tsansa na maging bagyo ang LPA pero magdudulot ito ng kalat-kalat na pag-ulan sa Caraga, Davao at Soc-Sargent. Wala din naman nagkataas na gale warning kaya't ligtas po na pumalaot ang ating mga mangingisda. Asahan na po sa Metro Manila ang pag-ulan sa hapon dulot ng localized thunderstorms kung saan ang agwat ng temperatura ay aabot sa 24 hanggang 32 degrees Celsius. Ang ating sunrise mga kasama, 5:55 in the morning. At sunset, 5:25 sa gabi. Headlines. Dako na tayo sa ating mga balita. Hindi po dumalo si Pangulong Rodrigo Duterte sa gala dinner at cultural presentation of Vietnam para po sa Asia-Pacific Economic Cooperation na APEC Summit kagabi. Ito po ang inanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa magitan po ng kanyang Facebook account. Ayon kay Roque, hindi dumalo ang Pangulo bunsod ng dalawang mahalagang dahilan. Una po dyan mga kasama, kailangan daw po ng Pangulo na pangunahan ang ilan sa mga bagay na may kinalaman sa ASEAN hosting. Ikalawa naman mga kasama ay kailangan ding pamunuan ng Pangulo ang pagliligtas sa mga Vietnamese na nabihag po ng Abu Sayyaf Group. Nabatid na si Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano at ang kanyang asawa na si Mayor Lani ang humalili po sa Pangulo sa nasabing event. Samantala, nananatiling most approved at trusted si Pangulong Rodrigo Duterte sa nakalipas na 4 na chief executive ng bansa base sa latest survey ng Pulse Asia. Sa September 2017 survey, nakakuha si Duterte ng 80% na trust at approval rating na mas mataas sa ratings na nakuha ng mga sinundan niyang dating Pangulo na sila Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo at Noynoy Aquino. Lumalabas na si Duterte ay mayroong average performance approval rating na 81.8% sa pagitan ng September 2016 hanggang September 2017 at average trust rating na 82.8% sa pagitan naman ng July 2016 at September 2017. Mataas ito kumpara sa approval at trust rating na mga sinundan niyang dating Pangulo ng bansa. Samantala mga kasama, tiniyak po ng Association Southeast Asian Nations o ASEAN Security Task Force na 100% na po silang handa. Ito po ay sa pagdating ng mga world leaders sa Pilipinas na dadalo po sa nasabing event. Planchado na rin ang seguridad na kanilang inilatag para po sa mga heads of states. Ayon po kasi yan, Security Task Force Operations Officer Chief Superintendent Noel Baraceros, nasa 60,000 na security personnel na nagmula sa 21 ahensya ng pamahalaan ang kanilang idineploy para po sa iba't ibang ASEAN venues sa Kalakhang, Maynila. All set na rin ang seguridad sa Region 3, particular po sa Clark, Pampanga kung saan bababa ang mga heads of state at mga world leaders. Ipapatupad na rin ng Civil Aviation of the Philippines o CAAP ang no-fly zone at no-sail zone sa Maritime Command kung saan magpapatuloy ang pagpapatrolya ng mga pulis sa lansangan. Nakalatag na rin mga kasama ang kanilang contingency plan para po i-address ang mga rallyista na magsasagawa ng kilos protesta sa panahon po ng ASEAN Summit. Samantala, sinermona ni National Capital Region Police Office Chief Oscar Albayalde ang mga pulis na inabutan niyang nakaupo at nagtitext. Nabatid na mismong si Albayalde ang nakahuli sa mga bagitong pulis na ginawa nilang inspeksyon sa nakalatag na seguridad sa mga rutang daraanan ng mga Association of Southeast Asian Nations Summit delegates. Kapag dineploy kayo, iho, para magtrabaho, naintindihan nyo? Hindi para mag-text, nakuha nyo? Ang titigas ng ulo nyo, iho. Maging ang mga pulis na nakasign sa checkpoint malapit sa venue ng ASEAN Summit ay kanya ring pinagsabihan matapos silang makitang nakaupo. Ayun lang, iwasan natin yung pagte-text while on duty. Okay? Yung kung makaupo tayo, parang wala tayong kamatayan. May dumaan na naka-blinker, wala pa rin tayong pakialam. Remember, wala nang ibang dadaan na naka-blinker dito kung di yung mga foreign delegates natin or yung mga VIP, other VIPs.
Muling ipinaalala ni Albayalde sa mga naka-duty na pulis na manatiling naka-alerto sa panahon ng summit kung saan anya o kanya ding ibinigyan ng babala ang mga ito na mananagot kapag nagpabaya sa trabaho. Samantala, seguridad sa ASEAN Summit na gaganapin sa Albay. Kasado na po mga kasama. Ang kasama natin sa balita, si Rajuman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. ASEAN 2017, the DZXL Special Coverage. Pinaganda na ngayon ng Philippine National Police at EFP ang lugar kung saan may parte ang Asia 50 Summit bilang host ang bansang Pilipinas ni Pangulong Rodrigo Duterte. Alunsod ng Legazpi at isang hotel sa White Sand na Bakakay, Albay sa pagitan ng bayan ng Santo Domingo. Naturang mga lugar ang formal ngayon na lalatagan ng maraming mga pulis at sundalo para masiguro ang pagdating ng mga delegado. Kasama na rin ang ilan sa mga VIP na nagbumula sa mga kasapi ng Asian 50. Ito naging hinayag ni PNP Regional Director Chief Superintendent Antonio Garjula Jr. at sa pagpupulong ng Philippine National Police at ang Philippine Army EFP sa liderato ni Major General Manilito P. Orense EFP. Ito ninyong Rajuman Leo Barceliano mula sa National Legazpi ng Laibigan ng Baitico Region Tatak RMN. ASEAN 2017, the DZXL Special Coverage. Update. Samantala, ipinag-utos ng Presidential Communication Operation Office na alisin sa ang mga tarpaulin o billboard sa Rojas Boulevard na mali ang spelling ng Philippines. Ito ay matapos na mag-viral sa social media ang larawan ng mga tarpaulin kung saan nakasulat ang mga katagang "Welcome to the Philippines." Mapapansin kulang ng letrang I ang spelling ng pangalan ng bansa. Ayon kay PCOO Assistant Secretary Christian Ablan, ang nasabing mga tarpaulin na para sana sa Association of Southeast Asian Nations Summit ay hindi aprobado ng National Coordinating Committee. Partikular na tinukoy ni Ablan na hindi pa naaprubahan ay ang mga tarpaulin at billboard sa lugar na patungo sa Mall of Asia Complex. Dagdag pa ni Ablan, inamin naman ng Department of Interior and Local Government National Capital Region na sila ang naglabas at nagkabit ng mga tarpaulin. ASEAN pa rin tayo, mahigpit na po. Ang seguridad ay pinapatupad ngayon sa kahabaan ng North Luzon Expressway. Bantay sarado po ng mga sundalo at pulis ang kahabaan ng NLEX. Sa may balintawak pa lamang, abay kitang-kita na po ang presensya ng mga otoridad na nagbabantay para po sa ASEAN Summit. Muli naman nagpaalala itong si PNP Chief Ronald Bato de la Rosa sa mga pulis na pairali na maximum tolerance sa mga ralista magpoprotesta sa kasagsagan po ng summit. Samantala, bandang alas 4 ng hapon kahapon na maglagak ng piyansa si dating Pangulong Noynoy Aquino para sa mga kasong Anti-Graft and Corruption Act at paglabag sa usurpation of official function na inihain ng Ombudsman hinggil sa Mama Sapano incident noong January 2015. 40,000 pesos ang kabuang piyansa na binayaran ng dating Pangulo sa 3rd Division ng Anti-Graft Court kung saan na-raffle ang kanyang kaso. Kasama ni Aquino ang kanyang mga kapatid na sila Balsi, Pinky at Viel at ang kanyang mga kapartido na sila Senators Franklin Drilon, Bam Aquino, Kiko Pangilinan at iba pa. Pero kahit nakapagpiyansa na dating Pangulo, hindi pa rin ito pwedeng lumabas ng bansa dahil inilagay na siya sa whole departure order. Sa isinagawa naman niyang press conference, iginiit ni Aquino na ang desisyon niya sa Mama Sapano incident ay nakabase sa briefing ni Nooy Special Action Force Director Getulio Napeñas para sa Oplan Exodus na naglalayong hulihin ang teroristang si Zulkifli Binhir alias Marwan. Tahasan ding sinabi ni Aquino na parang binola siya ni Napeñas lalo na sa punto ng koordinasyon sa Armed Forces of the Philippines at iba pang operating unit. I was assured that there will be coordination, which was parang the strongest objection. Akala ko okay na. Wala akong alam na galit nila sa akin. Wala akong alam na dahilan na dapat sila magsinungaling or parang lumabag doon sa utos. Yung utos was both logical and legal. Depensa naman ni Napeñas, kasinungalingan ang mga sinabi sa publiko ng dating Pangulo. Sa kaugnay na balita, iginit po ni dating Pangulong Benigno Aquino III, hindi bilang hepe ng Philippine National Police,
kundi resource person ang ginapanan ni dating PNP Chief Alan Purisima sa pagpaplano sa operasyon sa Mama sa Pano, Maguindanao noong 2015. Ito pa naging kanyang pahayag maharang maglagak ng piyansa sa kasong kinakaharap kaugnay po ng Oplan Exodus. Kinonsultahan naman itong si Purisima hinggil sa operasyon dahil may kaalaman to sa lugar sa kabila ng pagkakasuspindi sa kanya. Dahil dyan harap po sa kasong graft at usurpation of official function, matapos pong hayaan ni Pinoy na makialam si Purisima sa pagpaplano ng Oplan Exodus. Samantala, Sandigan Bayan tiniyak na hindi maiimpluwensyahan ni Pinoy ang korte kaugnay sa kaso na kinahaharap nito. Ang detalye ng balita mula kay Radyoman Condebata. RMN News, the sound of the nation. Report. Tiniyak ni Sandigan Bayan Presiding Justice Amparo Cabotaje-Tang na hindi maimpluwensyahan ng dating Pangulong Noynoy Aquino ang korte sa kasong kinakaharap nito kaugnay sa Mama sa Pano incident. Ito'y kahit appointee si Cabotaje-Tang noong panahon ng Administrasyong Aquino. Bagamat sa dibisyon ng Presiding Justice na iraffle ang kaso ng dating presidente, sinabi ni Cabotaje-Tang na hindi siya mag-i-inhibit sa kaso dahil hindi naman sakop ng legal grounds para sa inhibition ang pagkakatalaga sa kanya ni Pinoy sa Sandigan Bayan. Dagdag ni Cabotaje-Tang, lahat silang mga justices ng Sandigan Bayan ay appointee ng iba't ibang naging presidente, pero sila ay may mga sinumpaang tungkulin na dapat gampanan. Ani Cabotaje-Tang, kanilang striktong ipapatupad ang rules ng korte sino man ang personalidad na nahaharap sa kaso. Kasama mo sa Sandigan Bayan, Radyoman Condebatak ng DZXL 558 Tatak RMN. That portion was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, maglalayag sa karagatang malapit po sa Korean Peninsula ang pinakamalaking barkong pandigma po ng Japan. Ayon sa Japanese Maritime Self-Defense Force, sasama nito ng 3 aircraft carriers sa United States para po magsagawa ng naval exercises sa darating na linggo. Sinasabing ang pagpapakita ng puwersang ito ay sasagawa matapos ang pakipagpulong ni US President Donald Trump sa mga world leaders sa Asia-Pacific Economic Cooperation sa Vietnam. Matatanda ang mariing tinututulan ni Trump at iginigit sa North Korea na itigil na ang kanilang nuclearization. Kasama niyo po sa bagong tunog ng pagbabalita ang inyong radyoman. Ako po si Angel Ronquillo. At ako naman po ang inyong radyoman Raquel Bayan. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. IFM ay aking best friend. Yugip mo la, paanong ganggana ka ni? Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh.
Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 7:20 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Amor Estado Cancionero. You're on the phone with your girlfriend. She's upset. She's going off about something that you said. 'Cause she doesn't get your humor like I do. I'm in the room. It's a typical Tuesday night. I'm listening to the kind of music she doesn't like. And she'll never know your story like I do. But she wears short skirts, I wear t-shirts. She's cheer captain and I'm on the bleachers, dreaming about the day when you wake up and find that what you're looking for has been here the whole time. If you could see that I'm the one who understands you, been here all along, so why can't you see? You belong with me. You belong with me. Walking the streets with you in your worn out jeans, I can't help thinking this is how it ought to be. Laughing on a park bench, thinking to myself, hey, isn't this easy? And you've got a smile that could light up this whole town. I haven't seen it in a while since she brought you down. You say you're fine, I know you better than that. Hey, what you doing with a girl like that? She wears high heels, I wear sneakers. She's cheer captain and I'm on the bleachers, dreaming about the day when you wake up and find that what you're looking for has been here the whole time. If you could see that I'm the one who understands you, been here all along, so why can't you see? You belong with me. Standing by you, waiting at your back door all this time. How could you not know, baby? You belong with me. You belong with me. Driving to my house in the middle of the night on the one who makes you laugh when you know you're about to cry. I know your favorite songs and you tell me about your dreams. Think I know where you belong. Think I know it's with me. Can't you see that I'm the one who understands you? Been here all along, so why can't you see? You belong with me. Standing by you, waiting at your back door all this time. How could you not know, baby? You belong with me. You belong with me. You belong with me. Have you ever thought just maybe? You belong with me. IFM ay aking best friend. Kilometrong layo.
daigdig at tayo'y di magkasalubong. Dapat na ba akong makinig? Pagpadala na sa daluyong inako din ako sa halos hindi ka na matanaw. Pagtapos mabalot ng galos, ikaw pa rin ay ikaw. Maging ang laot, walang takot na tatawirin. Kahit ito ay umabot sa papawirin. Sa mandako'y pinangako ang kakarating. Ikaw lang ay makiling. Gagawin ko ang lahat upang sa'yo. Kung kailangan kong tahakin, kinubit, kinubit, kinubit ko tayo. Walang takot na tatawirin. Kahit ito ay umabot sa papawirin. Sa mandako'y pinangako ang nakarating. Ikaw lang ay manapili. Ang lahat upang sa'yo. Kung kailangan kong tahakin, kinubit, kinubit, kinubit ko tayo. Kinubit, kinubit, kinubit ko tayo. Sa elevator. Bababa ba? Oh, bababa, bababa. Bababa? Bababa! Ay, bigyan ng jacket yan! Ayoy! Ang classic talaga! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha!
Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! ASEAN, a catalyst for positive change. Sharing new solutions and technologies to improve lives of ASEAN citizens. Again, we unite ASEAN member states, together with the dialogue partners for the 31st ASEAN Summit and related summits this November. Get involved and know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Dado Cancionero. Bakasyonistan. Ay, akaning ng kalalangulay bakasyonista. Nitan Manaya best friend. Oo, saman. So, nanggalan nyo. Saman may RMN News, the sound of the nation. Nakaret, mangimbot ni. Agay lang mo to, ha? Nitan talagan. Mantataryalara moong para sa ating nagawan ASEAN. Talaga ya sexy. Medyo do ko yang gapoy loob. Jad Manila wa. Mansalti. Tanto man best friend dawit at satan. Talagan say ang kapoy orong laban. Agaw na 13. Yakap wasanan si kayo namin. Siyempre, wadyala best friend Dado Cancionero. Yung babatid si kayo namin. Ay, bangon kila. Sayan bigi. Imanaya, bati ang tipa mo. Yeah, happy birthday! Manang Celia Lim. Ayan, happy birthday kay Manang Celia Lim. Kikapat. Nagsayang birthday. Dami nagpa-birthday ngayon. Mga mabibigat na tao. Bakit di ko birthday ngayon? Joke lang. Kami na love story. And also, batiin din natin ang happy birthday ang ating debutant. Mamaya, mamaya, andyan po ako. Ay, nako, happy birthday. I'm really excited na makasama dyan sa dibu na yan. Happy birthday kay Clarice Alra Bandong. Talaga naman, no? Uy, single awareness, ano daw ngayon, day natin. Ano mo? Dapat ang tamlo, no? Single ka. Are you aware na single ka? Kung paano mo abalang mo, agka-single ka ni Manaya.
Abalang mo, decide ka la, tama na, single ka na eh. Ay, unta tumang best friend, ka lang tayo rin bad vibes natin nakabuwasan. Sa imong nitawag ka lang siya, 0919-411-7714 o di naman dyan, 0915-577-5283. Saragto ka mo itong bati dyan. Text line na 0949-614-0306. Sikato'y kiti-kiti ang akakbel. Nya. Good morning, maabigya ka, boss and best friend. Hello? Oh, inirupan to, Agay lata niyan, takagkabwa sa manuurupan tayo, Nya. Say konto, Jai. IFM goodbye. Good morning, best Dado Cancionero. Pabati kami na nakikinig, na nakaupo, na nagkakape tayo. Oh! Gaya 6. Best pa-request ng kantang Taksil. Agay lahat ay Taksila. Para sa mga taong Taksil po. Salamat mo, best. No na neng. Say konto mo ay sa kaya, Kuya Dado, sana assignment ka na lang para maiuwi na kita. Agagay late ginawa maka-assignment ta. Sigurado mo lang best friend yan, no? Assignment ta ubatan mo Sabagay, singasamay kwang ko, singasamay kwang mo, assignment tag. Kumulan din to, assignment tag. Piano. Kasi ubatan mo, la. Likso, aking kapat, nagsayang sexy, yan personal. Siyempre, langan tayo isumpo mo, ala ba mo, ano inabatan? Ubatan mo na, Nansini kami na love story. Akin ba? Bati ang timat, maabig ya kabwasan. At si best friend tayo, Liana Castro Alegre. Hi, hello! Untang tumat at si Angelina. Oh, Angelina. Nalabay ko man. Oh, nyala, para si Angelina. Hoy! Ow! Ay! Yee-hee! Angelina, baby. Nita mo la, best friend, unsa sabi la, maabigya kabwasan, niya pagpagantay, maabigya kabwasan, si Dance Padilla. Mangkakapila, Nitan, say konto jay, good morning, Kuya Dado. Bati mapamat, mangkakapila dito kasi naglalaba ako, tambak ang labahin ko. Kamampupo sa katampo la. Pa-play ng kantang I'm Gonna Miss You Forever by Aaron Carter. Sige, salin tayo tanani ko, no, yan. Mabigya kabwasan at si kayo namin. Ag kayo mapaga, ta iyar-yartine, mansas be, di ba? Palal di santila ray, pabati yun dito na, amin niya labay yung pantutungtungan. Ay, ona, palal di santila ta namin. I-text nyo ala dyan 0949-614-0306. O dinaan best friend, saragto kayo ng tawag dyan 0919-411-7714. Tanjad 091557-75283. Hi, Bes! Good morning! Hello! Hindi mo, gawin na usul. Hello! Hi! Janelle! Ready, steady, start. We can Bati pa jay, Kuya Dado yaman luluto. Tapos si Rocky, naugip niya. Salamat, piplay yung patay. Bye-bye na. Bye-bye na. Aalis ka na. Bye-bye na rin ba? Hashtag IFM Kuya, Pibat
Bati yung pa Ibanez na 18 birthday to la. Ay, di ma mandibo ma. Mariki la, wala ba lang samploy balon to, 20 lang. 20 lang balon to at si Nana Ising. Nana Ising. Na nan awat jad 4 peso. Awat sire, awat. Ang awat na para jad 4 peso aga libre la sire na. Ilalambungan to'y Jackson niya balatong. Ni man lay Jackson, pangkal nam to'y balatong. Panon sige atrayte sa... Ito, Riuma manaya. Riuma. It's me, Carol. Carol manaya, Carol. Tuya, liway nababasak lalengan. Carol natalibao. Mabigyan ka bosan dito natalibao. Kuya Joseph, mabigyan ka bosan at sika. Nitan lay Kuya Joseph ay unaarangkada lang muna. Gandang umaga Kuya Dado. Pibatin nyo nga po si mama ko, Mian Zabala na naglalaba habang nakikinig. Yun lang po Kuya. God bless, Aldrayan Zabala ito. Hello Aldrayan. Kuya Dado, yagwapo, Lodi! Agad! Batiin mo ako, Angelo ng Mangaldan, tas patugtog may Despacito. Salamat! Lawa, I love you. I love you to. Agagay lahat na. Kuya Dado, kain tayo hotdog at itlog. Ayoko hotdog at itlog. Lamay ko, may manlunga, mangkupi. Awa. Kampisa! IFM Good Vibes! Kuya Dado, pibati mo nga kami dito sa Bayambang na laging nakikinig sa inyo. At pabati na rin po yung pamangkin ko. Birthday niya ngayon! Happy birthday, John Lemuel, baby Ano. Ayan, salamat. Kuya, pa-play naman ng taksil para sa katabing bahay namin. Bakit? May taksil ba dyan? Mga taksil! Okay, yaman. Batin tipay happy birthday ang may kabatch to ko no. Si Gemaline David tan si Stephanie Padua. Happy birthday. Good morning best friend. Piplay yung pa may mahal ka sa akin by Tutsi Gibara. Pumunta ni Play. Pabati na rin si yung pamangkin ko na si Sari Ace ng advance. Ano to? Second birthday sa kanya. Ito, Pal Destillare, birthday dito na. Okay, naaniguno yan, best friend. Umpawila lalaman. Siyempre, agnin siya mangupo. Saragyo ni Sanchan i-text dyan 0949-614-0306 o dinaan sa ragto kayo mang comment dyan Facebook may IFM Dagupan. And saragto kayo nung tawag 0919-411-7714 and 0915-577-5283. Ditang kalabat, best friend, tandi tilakan laya hanggang na ni alas 10 kabwasan. Best friend Dado Cancionero, that good vibes at IFM. Say yes, Angelina, be my señorina. Right about now. Baby, all I'm saying, simple is better. And the signs don't matter. You can wear whatever. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. Don't be hiding that body, it's a gift from your mama. Baby, it's your party, you can do what you wanna. You got it, girl, have faith in it. The rules they got, we breaking them. First things first, you got it going on. The smile on your face really gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body.
without a stripe, girl, it really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah, I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent you. Yeah, I remember how to play you falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell you, hey, first things first, you got it going on. Hey, the smile on your face really gets me lost. Hey, the world ain't a prison, girl, be free. Hey, I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Go ahead and get loose. Shake it, big Bruce. And you can bring your homegirl too. Every single one of y'all come through. In your polka dot bikini, thick a teeny weeny. Oh, shawty, let me see. In your polka dot bikini, thick a teeny weeny. Oh, shawty, let me see. That way. Tell me. First things first, you got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. Girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. I-F-M-I-I-King best friend. This the track that make you lose your mind. This the track that make you press rewind. This the track that make the girls look fine. This the track you feel in your spine. This the track that throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. This the track that throw your hands in the air and wave them around like you just don't care. This the track that throw your hands in the air. This the track that throw your hands in the air. This the track that throw your hands in the air. Hit me with the horns. Hey yo, this that hit to make you jump around. This that hit to make the speaker pound. DJ catch you at a DJ crown. Hear that horn blow in the background. From Germany way down to Cape Town. Bartender, come on, pass another round. Don't mean later, I mean right now. Your boy Greg Nice is about to throw down. Let's get twisted, get lifted up in the club. You know we stay blistered. This that song, we got it going on. DJ Catch yo, hit me with the horns. Girl, I wanna see you shake that. Up in the club, this is where that cake at. Now girl, if you shake that, please don't break that. Cause when you back it up on me, I'm gon' take that. Live as a month, we can't fake that. Up in the studio is where we make that. 4, 5, 6 on the dice, that's head crack. DJ Cat, yo, this is a hot track. Hit me with the horns. This the track that make you lose your mind. This the track that make you press rewind. This the track that make the girls look fine. This the track you feel in
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, ikaw yung pinaka-bitter ngayon. Kasi nga, sobrang sweet mo naman sa kanya, pero pinagpalit ka pa rin sa iba. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochigami. Mula prutas na fruity pa. Tamis na champi choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, champi, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may Frutos na karamay. Anong oras na? Ay, 7:54 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Amor Estado Cancionero. Ano yung pangalan? Nais kong malaman. At kung may nobyo ka na ba, sana na may wala. Di mo ako masisisi, sumusulya palagi sa iyong mga matang okay ganda o binibini. O ang isang katulad mo ay di na dapat pa pagkawalan. Alam mo bang pag naging tayo, hindi na kita bibitawan. Aalagaan ka di pababayaan, pagkat ikaw sa'kin ay prinsesa. Magandang diwata, sana may pag-asa. Pag-ibig ko'y aking sinulat at ikaw ang pamagat. Sana naman ay mapansin himig nitong damdamin na walang iba pang hinihiling kundi ikaw ay maging akin. O ang isang katulad mo ay di na dapat pa pagkawalan. Alam mo bang pag naging tayo, hindi na kita bibitawan. Aalagaan ka di pababayaan, pagkat ikaw sa'kin ay di ako naglalaro, di ako nagbibiro. Pagbigyan mo lang sinta,
sa'yo'y mapakita ng isang katulad mo. Di na dapat bang pagkawalan pangako ko pag naging tayo. Araw-araw kitang liligawan. O ang isang katulad mo, di na dapat bang pagkawalan pangako ko pag naging tayo. Hindi na kita bibitawan. Aalagaan ka, di pababayaan, pagkat ikaw sa'kin ay, pagkat ikaw sa'kin ay, pagkat ikaw sa'kin ay prinsesa. Best friend.
kumuha ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ay, 8:04 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tado Cancionero. See a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let 'em say we're crazy. Don't care about that. Put your hand in my hand, baby. Don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together. Standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world was shattered lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Take it through the good times, see it through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Let 'em say we're crazy. What do they know? Put your arms around me, baby. Don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together. Standing strong forever.
hold you forever, forever and ever. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world was sad and lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. We can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world was sad and lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. Nothing's gonna stop us now. IFM ay aking best friend. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masiling. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete,
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Mantupot kag ka manisya. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies, mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na jam, choco, mag-creamy Bonami, lamig dala ng V-Fresh, at sobrang chewy Frutos! Mochi, fruity pa, choppy, Bonami, V-Fresh at Frutos, aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia! Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. Anong oras na? Ay, 8:16 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tado Cancionero. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time.
I've been dreaming straight from the heart. You say it's easy, but who's to say that we'd be able to keep it this way? But it's easier coming straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make another start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. I see you on the street some other time, and all our words would just fall out of line while we're dreaming straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know. You give it to me now. Straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Give it to me. Oh, now. Oh, Lord. Straight from the heart. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. IFM. Tatay Octavio, tingnan niyo po yung grades ko. Oh, Bitoy. Ha? Patingin. Oh, ano itong letter P? Ang ibig po sabihin ng letter P, past po. Past. Ah, very good. Oh, ikaw naman, Boknoy. Nasaan yung grado mo? Tatay Octavio, ito po yung grado ko. Patingin. Oh, ano itong letter F? Tatay Octavio, ang ibig po sabihin ng letter F, fasado po. Fasado. Ay! Nandito ang aking asawa. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face
and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timplang mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, ₱5, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ipinakikilala ang kampiyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Amor Estado Cancionero. Good vibes at IFM! Minsan lang tiyo, masami sa istorya. Ay, ngangalay mo lalabay so
Ken. Sumangano, ha? Di ba? Wala rin pang kanaw-nawa, best friend. Yan alingwanan mo namin so pag mong gagawaan, lapod sa tay sami, i-istoryaan nyo. Okay, best friend. Nakaw, batiin muna natin ang ating mga best friend. Ayan. Kuya Dado, pakanta nga ng Perfect by Ed Sheeran. Antayin ko. Grabe ka nung umaga, mambubulabog tayo. Alam mo, best friend, sindi man sa lapos. Mambulabog na tayo sa gabi ng natutulog. Huwag lang sa bagong gising. Batinti para ditanad maasin. Hello. Maabigya ka buwasan at sige ditan. Ibesa sa ragto kayo ng tawag 0919-411-7714 and 0915-577-5283. Pibati yung pare chismosan kapitbahay me. Singara manok. Kinakagkabuwasan si Ren. Kutao, lara kutao. Antay yung best friend, antay nang dumaan. Lalong tanganak, paano mo naantaan? Judge say kutak da. No, nganak. Ako tikutak. Kwanto. No lalong. Ako tikutak. Putak lara, putak ko no. Tunda. Ikim mo lara, itinulam lara. Labir lara, labir sirin ha. Antayo harate unta no chismosara. Singasaya ini, singasara yan. Are chismosa. Agkwanta pa no, kinapibabali ang day bilay, ang makabilay. Ang dala problema yung bilay daw. Wala sa iba ka, sikreto di laman, ang ibabaga. Bati ang team alay, maabigyan kabuwasan si best friend tayon, Christine Gabudaw. Anita na, maabigyan kabuwasan at siga. Tanong tantumat si Almar Mararak. Good morning! Hoy! Diba? Gilay lalabir dararaya. Chismosa, no chismosa? Yaman, say kwento jay! IFM, best friend mo, Kuya Dado. Siguro kung may sweldo na ang mga chismosa, siguro mayaman lara. Ay, ona, no, walay sweldo daratay chismosa. Talagang si Karalay sang kayamanan, tapalurin mo tay, anta overtime lara, overtime. Ay, hanggang po undertime mo sa haratan. No, akin mo sirin na, at ang apilit ang profesyon. Ay, nako. Kayon talaga, best friend. Untan tamad, best friend. Maabig ya kabuwasan at amin ya mamangan. Aray mga almusal labat ni. Diba? Tanad amin, iray mani inat-inat di tanay, best friend. Ano paglabatan natin mo rin pukul mo, tanong mo natin lagi kung paano unawot na bigla na stroke. Kuya Dado, bigri yung kami pa dya at maasin niya, mamangan niya pansit kanton at anja bantayan, asikaso yo, ray anak yo, ag kayo machismis. Janil Paragas ya. Piplay yo pa may Baby Shark. Baby Shark si labay mo. Labay mo na lang uratay, lagap pa. Kasamay kuwang ko, wala may Baby Shark na sama, nanggal yula. Pero aliwan ken, aliwan fast, slow.
Di ba? Aray, para lumulugop. Ay, si kayon talaga. Okay, best friend. Last talk tila na ni Guno yan. 10 lang. 10 tilang pantutong. Hindi mo ta. I-text nyo ala dyan 0949-614-0306. So, dinandi sa ragto kayo mang comment dyan Facebook me. And also, sa ragto kayo matong tawag at siyak. Yan, live na live tayo matutungtong mani istoryaan dyan. 0919-411-7714 and 0915-577-583. Umpawila laman na ni Guno yan, best friend. Gata nam tiniraya kansyon niya awit. At siyempre man-play jad IFM. Uy, batin tayo manaya Reman Reyes. Dita, mandudengal ko no. Hello! Diretso laban sa Good Vibes, best friend. Lapot mandudengal ka lang. Jad Good Vibes at IFM. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, let me think, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, oh, oh. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM, ay aking best friend. I was the lonely one, wondering what went wrong, why love had gone and left me lonely.
just been you. Then you came to me, and my loneliness left me. I used to think I was tied to a heartache. That was the heartbreak, but now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Even the days are brighter when someone you love's beside you. Even the nights are better since I found you. You knew just what to do, 'cause you had been lonely too, and you showed me how to ease the pain, and you did more than mend a broken heart, 'cause now you've made a fire start, and I can see that you feel the same way. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me, and now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Even the days are brighter when someone you love's beside you. Even the nights are better since I found you. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me, and now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Even the days are brighter when someone you love beside you. Even the nights are better since I found you. Even the nights are better now that we're here together. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Kaya siguro siya bitter. Kasi naman, pinalitan mo agad. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito
Fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Bonami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, Fruity pa, Choppy, Bonami, V-Fresh at Frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Basta may dalang frutos, siguradong ubos. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS IFM Best friend mo at best friend ko. IFM Best friend mo at best friend ko. Amor Estado Cancionero. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo.
ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik. Mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali
ka ba? Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan humisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart
piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 9:02 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tado Cancionero. Everybody needs a little time away. I heard her say from each other. Even lovers need a holiday. Far away from each other. Oh, now it's hard for me to say I'm sorry. I just want you to stay. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. And after all that's been said and done, you're just a part of me I can't let go. Couldn't stand to be kept away just for the day from your body. Wouldn't wanna be swept away. Far away from the one that I love. Oh, now it's hard for me to say I'm sorry. I just want you to know. Hold me now. I really wanna tell you I'm sorry. I could never let you go. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. And after all that's been said and done, you're just a part of me I can't let go. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. You're gonna be the lucky one. IFM ay aking best friend.
dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Maong yaong bayes, agtantay mangipawil, nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride
Try Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 9:15 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Amor Estado Cancionero. When
best friend. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso mayroon na naman? Sana'y nalaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana'y naghintay ako. Ikaw sana aking iyakap-iyakap. Ang iyong kamay ang aking laging hawak. At hindi kanya bakit ngayon dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado kong aking puso. Ikaw ba nararapat sa akin? At sabay dapat kong limutin. Nais kong malaman bakit ngayon dumating. Ikaw sana aking iyakap-iyakap. Ang iyong kamay ang aking hawak. At hindi kanya bakit ngayon dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado kong aking puso. Ikaw ba nararapat sa akin? At sabay dapat ko lang limutin. Nais kong malaman bakit ngayon dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado kong aking puso. Ikaw ba nararapat sa akin? Ang sabay dapat ko lang limutin. Nais kong malaman bakit ngayon dumating. Nais kong malaman ba't ngayon ka lang dumating. Mare, kumusta ka na? Nako, naiinis talaga ako sa boyfriend ko, Mare.
Uy, balita ko nga, nag-break na daw kayo? Bakit naman? Hindi marunong mag-kiss. Isang style lang ang alam. Kaya hiniwalayan ko na. Ha? Anong style naman yun? Flying kiss. Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ang kampiyon ng 10 commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tado Cancionero. Okay, best friend, yala iyo po tila namin ni Raya yung text you jay. Oo, sabi niya, Kuya Dado, gwapo ka katugay lata na. Salamat, balat ha. Yabalbalagad sa ata na imbagam. Nya, ta inuranda tila yung text jay. Basa ang para. Speaking of chismosa, Kuya Dado, lalo yay abay abong me. Agay lang ka chismosa to. Tamaan ka sana. Kuya, kansyon nyo pa may taksil. Bagay sa kanya. Ay! Naku, daming taksil ha. Kuya Dado, tumpong na akan tumpong pibabali anday bilaya kang bilaya wa. Lanti mo. May babali kayo bakan tumbong. Ay, nako. Oy, bes ha. Wala pong plugging umagang-umaga pa. Eto ba, ubatandi pa yan. Good morning! Good morning. Good morning! Oh, mukhang maganda ang gising. Very smooth ha. Yes. Anong pangalan? Alistair. Alistair. Hi, Alistair. Kamusta ka naman? Mabuti. Mabuti! Okay. Guwapo pa rin. Talaga lang ha. Ay, best friend Alistair. Wala rin bati mo? May gusto ka bang sabihin or anything under the sun? Siya magbo-birthday.
birthday ngayon dito sa kapitbahay. Nino, bati mo! Yung kapitbahay, 50 years old, Dibu daw. Ano, birthday niya? Opo. Ilang taon na siya? 50. 50? 50. Dibu ka mo. Ikaw talaga. Opo, Dibu daw sabi. Ay, hindi, best friend. Ako, Dibu yan. Ano po babae, yun? lalaki? Babae. Golden Lady! Ay, Golden Lady. Woo! Gold na, gold. O yan, maging ano ka, isa ka dun sa mga 50 roses, ha? Pwede ba yun? Uy, may napunta na ako dati, 70 roses, tumigil ka, ha? Seryoso? Wala, pakain tsaka video okay lang. Alam na kung anong papel mo dyan. Panangan, sama lang ba, best friend? Batiin mo si Ren! Meron pa yung baby ko, tapos pag-play ako ng kanta yung Despacito. Tapos, yun. Good morning. Good morning, Ren. Thank you. Yun lang ba? Oo, yun lang. Okay, salamat, best friend Alistair! Alam nyo, minsan may mga tanong na hindi natin maintindihan din eh. Hindi, actually, yung sagot na hindi maintindihan. Tanong na sinagot ng, tama. Tanong nga pala. Tanong na, ewan ko kung nag-iisip yung nagtanong minsan. Tara, punta tayo sa, sa Dibu. Ilang taon na siya? Grabe ka, ha? Wala na eh. Pinilok ni Sopas. Kuya, gata, may birthday tayo di manay. Birthday nan Mare. Ay, birthday si rin ng Mare. Sinabi na nga birthday ni Mare. Wow! Ba't trip ng tao? Di ba? Kuya, di po nan kinatan, nan Clara natan. Ay, si Ren. Akin na. 18 to la. Malamang, di ba? Aba, malay ko pa, ba? Hi, Bes! Good morning! Maabigyan kabuwasan. Narirangal ko yung sarili sa boses ko. Salamat at pandadangal mo, Bes, ha? Alistor at Panangan. Pabati po kami dito sa Katuray, Bayambang. Nitan, Lakway, Katuray. Yaman dadangal at si kayo. Sa akin po na insecure lahat ng kapitbahay. Remalin Caranto po dis. Kayo'y alisto. Tanjad mama, tan papa. Tansara agagik, si Shinshin, Gina, tan Mabel at R. Lechon embutido. Igado tan pochero. Kuya Dado, tuatay kwanyo. Nuwalay sweldo, laba, ya chismosa, mayaman larayay, kakaabay, abong miyay. Bali-bali na saksakay, ngalabso, ngaranda, ay sung sangida. Anta mo te kwanda no malabir kuno tay sakyato. Pakamoy kinababoy. Taman sukwanda, pian unsawa, ira mga chismis. Nitan. Kayo'y alisto. Bakas lumpos ula. Pigri yu para di Kikay, Adora, Magana, Grace, ya Tagoy. Jing, ya Koreana, Irish, ya Sexy. Kamusta kayo na Aminditan at Barangay Bantayan? At Looban. No oran, agaylay pitak. Ibagayot si Cap Richie. Abalos ta pasiminto to. It's me, Janil. Paraga. Si rin, ha? Isempet na. Iba kayo, i-request nyo. At si Cap. Pabati po ako na nakaupo dito habang nagpapahinga at nag-iisip at sa boyfriend ko. Sang kanuno mo lang uli boyfriend mo. At sa boyfriend ko na mahal ko po. Galing kay Miss Simple. Kuedado, galayo ta. Galing kayo ta. May birthday tayo dyan, abaya abong me. Mangitagar ka niya, yaka ibang mamipon siya.
Mangilalanor ka niya. Labay mo ang itagarami birthday di tanay na. Aning bagada punsyano. Higado tan pochero. Ginatanya bayawas. Charan apayas. Inilok ni sopas. Si Ponciano'y nambawas. Ponciano, pamilya Ponciano, agay laing kabwa kagyo. Ponciano, pamilya Ponciano, no panangan. Batiin na rin natin si Jessa Pontanilla Malanom. Ya, kwanta pa nanto ay tutungtungan to siya kay ibabaga to tay ghost groom kanto. Ay, Jessa, ag mo tatagtakot ay abayag lang ang takot, Tagtakot mo, saksikan talaga. Kuya Dado, pibati yung paray taga-jad bayambang, lalo laray ka na yun, min. Anan papak. Si kayo'y alis. Tanad San Libo, matla. Salamat, mabigya kabosan at si kayo. Relleno. Hindi bis, umaga-umag. Pirequest ko pa may kansyon niya, nakakaiyak po. Salamat po, Kuya Dado. Labay ito yung makapagkabosan, labay mo yung nakas. Tingalabay ko yung mga kansyon. Yung po tila tari, wala na yung oras tayo. Wala na yung oras tayo, Jai. Di, mga kansyon tini. Mangkakansyonan tini. Akitsiri na. Sige. Abay, trip tayo mga kansyon Jai. Ponciano, no panangan si kayo'y alisto. Bakas lumpos o lamay. Sige lagtan, tawala rin mang birthday. Pati kapiti na pay. Mamas nuklaso bangkay. Jaja naman pati. Anggan sira imbulsa. Tinidor kutsara. Isempet dan abungda. Ponciano, pamilya pon. Nya, tapanali antipaya ay. Duga, aliwa. Aliwa, may timanol, aliwa. Tulahan tayo, Pupado'y lamisaan. Alis turad panangan. Ni mala, nyala. Nya. Ya. Okay. Panali ang tila bang best friend. One day. Etong katang to para sa inyong lahat. Sana magustuhan po ninyo. Sometimes I lay under the moon and thank God I'm breathing. Then I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. Oh, when the negativity surround, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children will play. One day, one day, one day. One day, but one day. Peace be on earth, mga best friend. Ayan na. Agto sarag sumangkukulkul natan. Ang gano kapigan, agto saragtan. Tundaan tila namin sukulkul. Let's all have peace, mga best friend. Simulan natin yan ngayong araw na to, Sabado. Enjoy na natin to dahil diretso yung kami lang narangalan. Tumbok lang na ni Guno yan. Best friend Tito Ronnie. Sana syempre back to back with the best friend Christianera.
And last, syempre, but not the least, best friend Ella Lambingera. Mamata ni Ralan sige namin best friend na salamat at balbalag angkat agaw lalamat ay Sabado basta unyalan Sabado alas 6 hanggang alas 10 so kaulog yun. At syempre, araw-araw po ay sa gabi 5 to 8 p.m. And You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. IFM, ay aking best friend. When the night has come and the day is done, I'm always thinking of you. You are in the air, you are everywhere.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo. Okay lang naman maging bitter. Basta pagkatapos yan, bitter ka na ha. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. IFM. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo
about. For better or for worse, I can't believe you let me down. But the proof's in the way it hurts. For months on end I've had my doubts, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. You've been so unavailable. Now sadly I know why. Your heart is unobtainable, even though God knows you kept mine. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I have loved you for many years. Maybe I am just not enough. You've made me realize my deepest fear by lying and tearing us up. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. And I know, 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 and I know. I know I'm not the only one. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan?
R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwat organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Ay, 10 o'clock na. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. There was nothing to say the day she left. I just filled a suitcase full of regrets. I hailed a taxi in the rain, looking for some place to ease the pain. Oh, and like an answered prayer, I turned around and found you there. You really know where to start, fixing the broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart, fixing a broken heart. Ooh. And now I don't understand what I'm going through. There must be a plan that led me to you, because the hurt just disappears in every moment that you are near. Yeah, just like an answered prayer, you make the loneliness easy to bear. You really know where to start, fixing the broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart.
fixing a broken heart. Soon the rain will stop falling, baby, and I'll forget the past, 'cause here we are at last. You really know where to start. Best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang para sa'yo. Kaibigan mo. Dadamayan kahit kailan, di ka iiwan, di ka'y sasamahan. Sa lahat ng luha, sa lahat ng drama, tayo ang magkasama. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo.
That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Singa makwarta. Antas ay kargay wallet to, lima. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 10:12 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Romeo was bleeding
see his blood. It's nothing but some feelings that this old dog kicked up. It's been raining since you left me. Now I'm drowning in the flood. You see, I've always been a fighter, but without you, I give up. Now I can't sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but baby, that's just me. Yeah, I will love you, baby. Always, I'll be there forever and a day. Now the pictures that you left behind are just memories of a different life. Some that made us laugh, some that made us cry, one that made you have to say goodbye. What I'd give to run my fingers through your hair, touch your lips, to hold you near when you say your prayers. Try to understand, I've made mistakes, I'm just a man. When he holds you close, when he pulls you near, when he says the words you've been needing to hear. I wish I was him, but those words are mine to say to you till the end of time. And I will love you, baby. Always, I'll be there forever and a day. If you told me to cry for you, I could. If you told me to die for you, I would. Take a look at my face. There's no price I won't pay to say these words to you. Sino ba ang may kasalanan kung kaya't kailangan nating magpaalam? Tatanggapin ako ay may mali. Sa tingin mo ba'y wala kang pagkukulang? Marahil nga'y ganyan kung di na maunawaan. Kahit ang
isa't isa ay labis na mahal. Di ba't mabuti pa hayaan ng bawat puso minsan ay mag-isa nang madama kung may pag-iinayang pa sa pag-ibig na wala na. Pagising mo sabay hanap mo pa. Di ka'y daling na malimutan kay gandang kahapon na pinagsamahan. Ang alaala'y di nawawala. Minsan ay biglang pumapatak ang luha. Marahil nga'y ganyan kung di na makunawa. Kahit ang isa't isa ay labis na mahal. Di ba't mabuti pa hayaan ng bawat puso minsan ay mag-isa nang madama kung may pag-iinayang pa sa pag-ibig na wala na. Pagising mo sabay hanap mo pa. Di ba't mabuti pa hayaan ng bawat puso minsan ay mag-isa nang madama kung may pag-iinayang pa sa pag-ibig na wala na. Pagising mo sabay hanap mo pa. Mabuti pa. IFM ay aking best friend. All this time, I know someday you need to find something that you left behind, something I can give you. All these tears, and like a light, love disappears, but hearts are good for souvenirs and memories.
araw, nag-usap ang magkumpare. Paring Crispin! Paring Crispin! Oh! Paring Gaspar! Paring Crispin, may tanong ako sa'yo. Anong gagawin mo pag nalaman mong may anak ka sa labas? Sus! Eddie, papapasukin ko! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, Pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Tita Ronnie! Buy me a thorn before you buy me a rose. Be covered in dirt before I'm covered in gold. It's trying it on, yeah, it's taking me off. Say what you want, but I won't ever be told. 'Cause I'm in love with a monster. Isang magandang araw ng Sabado! Yabada-bada! Kasama ang tita ng bayan, Tita Rani! November 11, 2017, kasabay ng napakainit na panahon. Halika, makiyabado ka na sa akin dahil iChat. Programang iChat, alas 10 hanggang alas 2 ngayong araw ng Sabado. Siyempre kasama ako. Non-stop showbiz, non-stop chikahan, at abangan mamaya ang mga pasok na kwentuhan sa ating Top
5. Yup. Sa ating iChat Top 5 na pinag-usapan ngayong linggong ito. Kung ano ang mga yon, later malalaman mo yan. Pwedeng makipagchikahan sa akin via Facebook account or sa aming text line 0949-614306. Nako ha, medyo matraffic ngayon ang panahon. Hindi ko alam kung bakit matraffic, basta ang alam ko lang, kailangan nating magbaon ng maraming tubig. Dahil kasabay ng napakainit na panahon, syempre, huwag mai-stress. Dahil kapag ikaw ay stress, baka brain aneurysm na yan. Kaya ang maganda ngayong Sabado, makinig kasama si Tita Rani at ang ating masarap na tugtugan dito lang sa IFM. Uy, happy merienda pala sa mga best friends natin nagme-merienda ngayon. Anong masarap na merienda dyan? Meron ba? Meron? Nako, kung meron, ano pang ginagawa? Maki-join na sa akin. Kasabay na ngayong pagmamerienda. Ako okay na ako sa isang malamig na juice at saka namimiss ko yung mga kakanin. Oo, tuwing merienda yan ang namimiss ko. Pag Sabado at Linggo. Pag Monday to Friday, not so usual na may merienda kasi may trabaho. Pero pag Sabado at Linggo, ay, kailangan may merienda talaga. Naka, best of friend, huwag kang magpapahuli sa ating chikahan ngayong araw ng Sabado dahil ang Top 5 mamaya maririnig mo na sa ating iChat, ha? Pero bago ang lahat, Mano Driver, malakas ba ang radyo mo? Sa lahat ng mga establishmento dito sa Central Business ng Dagupan City, nako, malakas ba ang radyo mo? Sige, push nyo ang malakas na radyo dahil ngayong araw na ito parang masarap pa pagpawisan. No? Meron akong alam na kanta para pagpawisan kayo. Oo, saglit lang ha, ire-ready ko lang. Ito. Yeah! Maki-party na sa akin ngayong Sabado. Kaya naman, best of friend, babati muna ako ng bonggang-bonggang happy birthday sa lahat ng mga my birthday ngayong November 11, 2017. Nako, happy birthday sa napakagwapo naming station manager si Mark Jamson Espinosa. Yap. Nako, happy birthday sa kanya, ha? Oh, hindi nyo kilala yon? Ay, papakilala ko. Siya si Kabayan JJ. Hindi ko alam kung saan po siya nagsasunbathing ngayon. Basta ang alam ko lang, he's enjoying the day. Kaya, kasabay na kanyang pag-enjoy, tayo din dito sa IFM mamimigay ng enjoyment. Game ka? Game ako. Tara, bilis. Tita Ronnie. Watching every motion
best friend. Gaan na ba ang iyong paghinga? Bumalik ka na sa'kin. Klaro na ba ang isip sinta? Bumalik ka na sa'kin. Hindi ka na nagparamdam. Buhat ng kulob ako'y nahibang. Sige na please, huwag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry, mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Bumalik ka na sa'kin. Kung papabayaan lang kita, pagkatuluyan ka nang mawala. Sana naman pagbigyan mo na, pangakong di na mauulit pa. Katulad mong tao lang ako, napapasabak din sa gulo. Sige na please, huwag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry, mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Huwag mo sana akong ipapalit. Ikaw at ako na lang ulit. Sige na please, huwag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry, mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Sige na please, huwag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry, mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Sige na please, bumalik ka na sa'kin. Sorry, mahal, sa'kin. Bumalik ka na sa'kin. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes. Napaghahalataan tayo eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart.
Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. We've been together now for such a long time. Through every trial we'd ever care to go. When I look back, I almost can't believe it. We're not the same people that we used to know. With all the years behind me spent pretending I didn't need someone like you around. It makes it even harder to imagine the life I'd be living if I hadn't found someone to hold me the way that you do. Someone who needs me the way I need you. Someone to show me a way that is true. Someone to love me the way that I love you. When there was no one left for me to turn to, when all the world I knew was falling down. Oh, there were times I could not face the morning, but everything's changed since the day that I found someone to hold me the way that you do. Someone who needs me the way I need you. Someone to show me a way that is true. Someone to love me the way that I love you. Come on, come on, come on,
Sorry naman, nahulog na lamang akong bigla. Pinilit kong lumaban, pinilit lumayo, pinilit wag titigan mga larawan mo. Bigla na lang umikot ang aking mundo. Bigla na lang ang puso ko'y naging iyo. Sorry, sorry naman. Sorry, sorry naman. Sorry naman. Alam ko na tayo'y nagkasundo. Kaibigan, ang dapat na ituring ko sa'yo. Pinilit kong lumaban, pinilit lumayo, pinilit di tawagan ang bagong number mo. Bigla na lang umikot ang aking mundo. Bigla na lang ang puso ko'y naging iyo. Sorry, sorry naman. Sorry, sorry naman. Pinilit kong lumaban, pinilit lumayo, pinilit wag titigan IG at FB mo. Bigla na lang umikot ang aking mundo. Bigla na lang ang puso ko'y naging iyo. Sorry, sorry naman. Sorry, sorry naman. IFM ay aking best friend. Here we go. Tayo na giliw, masalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Pasko, bukas ay darating. Kaligayahan sa ating bayan nang di namamalayan. Nakaisang taon na pala, kay bilis ng panahon, yeah. Pasko na naman, sinabi ko na nga ba eh. Tinapay at keso, handa namin sa aming Noche Bueno. Ay mali, Noche Buena, dalandan na isang dosena. At bibingka, ang sarap, malamig na simoy ng hangin na lalanghap. At akin aamoy, aming kapitbahay may handang kasoy, fried chicken at saka hamon. Ngunit mula noon hanggang ngayon, pamilya namin masaya. Sama-sama at sa pagkainan nararamdaman Paskong darating kaligayahan. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Sandali lang, Chong, may nangangaroling.
Yeah, tinapay at keso pag pinagsama. Sarap ng lasa, katulad ng pamilya. Pagsama-sama o anong saya, pati na ang lolo at lola. Kapiling apo, lubos na ligaya, dulot ng Pasko. At katulad na sinabi ko, tinapay at keso, kahulugan wala sa handaan. Ito'y nasa tunay na pagmamahalan sa isa't isa. Sandali nga pala, o teka muna, baka makalimutan mong magsimba. Isang oras na lang, 12:00 na. Hala, tawagin na, lipunin na, sabihin na sa buong barkada. At baka makalimutan nyong salubungin ang Pasko, kaya't ito ang sasabihin ko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Iba Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba't Noche Buena sa gabing ito? At bukas ay araw ng Pasko. Sana ganito rin sa buong mundo at sa ating bayan, apari hanggang hulo. Kapayapaan ipairal, itigil ang gulo. Sana araw-araw Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Iba Noche Buena. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naran silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com para sa happy, healthy
at unique experience. Tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Ay, 11 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do
the color red, the blues. Woo! I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jacking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Second verse for the hustlers, gangsters, bad bitches and your ugly old friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show them how a pimp get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't shit. Ooh, ooh, we too fresh. Got to blame it on Jesus. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Hey girls, what y'all trying to do? What you trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Now, watch me break it down like 24 karat, 24 karat magic. What's that sound? 24 karat magic. Come on now. 24 karat, 24 karat magic. Don't fight the feeling, invite the feeling. Just put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? Tell me what you're trying to do. 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Tataloray likes to, feeling to famous la, nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 11:09 na. Nako, best of friend, maya-maya lang, abangan mo na dahil susunod na ang ating iChat Top 5 trending na pinag-usapan ngayong linggo. Ano nga ba ang mga nasa top 5 na pinag-usapan? Abangan mo dahil susunod na yan sa aking pagbabalik dito lang sa paborito mong radio station, ang IFM. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Amor is Tita Ronnie. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest,
and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go, won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, ay aking best friend. You're giving me a million reasons to let you go. You're giving me a million reasons to quit the show. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. If I had a highway, I would run for the hills. If you could find a dry way, I'd forever be still. But you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. I bow down to pray. I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away, but baby, I just need one good one to stay. Head stuck in a cycle, I look off and I stare. It's like that I've stopped breathing but completely aware. 'Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. And if you say something that you might even mean, it's hard to even fathom which parts I should believe. 'Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. I bow down to pray. I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away, but baby, I just need one good one to stay.
Baby, I just need one good one to stay. Isang gabi, umuwi si Mister na lasing at may dalang panabong. Hey! Inom. Hey! Ito yung aking baboy na palagi kong katabi sa pagtulog. Inom. Ha? Anong pinagsasabi mong baboy? Hindi baboy yung hawak mo, manok! Hey! Anong pinagsasabi mo? Anong pangalan mo? Hindi ikaw ang kausap ko. Ang kausap ko, etong manok. Ay! Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Amor is Tita Ronnie!
hashtag iChat ngayong Sabado, Yabadabado. Eto na, umpisahan na natin. Pero bago ang lahat, pwede kang magbigay ng iyong reaksyon sa anumang sasabihin ko na pasok sa ating top 5. At syempre, pwede ka rin magbigay ng iyong suggestions, comments, anything. Bukas na bukas po sa ating text line. 0949-6140-306 o di kaya naman, hanapin ako sa ating Facebook account, IFM Chika Best. November 11, 2017, nasa number 5 na pinag-uusapan. Number 5, syempre ang magaganap na kasal ng Asia's sweetheart, ang nag-iisang si Ann Curtis. Kung saan napapabalita na nga, best of friend, na ang kasal, ang reception ng kasal ay magaganap dyan po sa lugar ng New Zealand. Oo, kung saan masarap kumain ng tsokolate. Ilan sa mga kaibigan niya na nandoon na, syempre, andyan ang kanyang noontime show family, sila Vice Ganda, sila Karil, ayan, nag-Gora Bells na sila doon sa New Zealand, ang napakagandang lugar. Actually, malapit din to sa puso ni Richard Gutierrez at saka ni Sara Labati eh. Ikaw ba, best of friend? Anong bansa ba ang malapit sa puso mo? Meron ba? Naka. Number 5 yan ang magaganap na kasal ng Asia's sweetheart na si Ann Curtis. Number 4 naman sa ating listahan na pasok sa ating iChat Top 5. Nasa number 4 naman ang burol netong si Isabel Granada. Isabay na rin natin dyan ang pinakamainit na pinag-uusapan, ang brain aneurysm. Marami ang natatakot ngayon dyan sa brain aneurysm na yan kasi nga, diba, tinanong ano yung mga cause, symptoms para ikaw ay i-consider na merong brain aneurysm. Yon, madalas sumasakit ang ulo. Number 2, laging puyat. Number 3, too much drinking ng coffee. Number 4, stressed, hindi healthy na lifestyle. Ayon. Yung simpleng pananakit ng ulo, brain aneurysm na pala yan. Kaya ikaw kung yung sakit ng ulo mo talagang hindi mo kayang i-tolerate, uminom ka na ng pain reliever, pero hindi mo pa rin kayang i-tolerate, ay nako, Gora Bells ka na sa pinakamalapit na ospital Huwag mag-self-medication. Kaka-self-medication mo, ayan, mas lalong lumalala yung sakit. Hayaan mong tulungan ka ng mga magagaling sa larangan ng mga sakit na ating nararamdaman, no? Yan ang ating nasa number 4. At syempre, speaking of Isabel Granada, nako, tayo dito sa IFM, nalulungkot man tayo pero happy tayo dahil ang makakasama niya ang puong may kapal na. Doon mas malawak ang kaligayahan, mas malalim, mas matamis ang kaligayahan. Naway makamit ngayon. Oy pero nakakalungkot dahil usap-usapan ngayon ang itsura nitong si Isabel Granada dahil viral nga ngayon sa Facebook, internet, ang ganda ni Isabel Granada kahit na siya ay patay na. Binansagan siya tuloy na The Sleeping Beauty. The Sleeping Beauty who will never awake. Yan ngayon ang tawag kay Isabel Granada. Ganun pa man, naku, nakakalungkot dahil sabihin na lang natin, dahil sa sobrang ganda nitong si Isabel Granada, hindi napigilan ng ilang netizens na picturean itong si Isabel Granada sa kanyang casket. Pero kasi nalungkot ang ilan sa mga kaibigan nitong si Isabel Granada dahil may nakapaskil pala na bawal picturean ang
mukha nitong si Isabel Granada. Kaya lang hindi sinunod ng ilang mga netizens. Kaya namang ilang mga friends nito from showbiz ang talagang nagsabi na ano ba mga besh, sabing ganon, hindi kayo marunong sumunod sa rules. Huwag nyo namang picturean na yung mukha nitong si Isabel Granada kasi ay patay na nga pagpipiestahan pa, which is ayon sa mga magkakaibigan na masakit para sa kanila. Either positive, either negative ang feedback. Nako, sana sumunod tayo sa rules and regulation ng anumang lugar ang pupuntahan natin. Kesyo kasal, kesyo patay, binyagan, registration ng kasal, registration ng binyag. May mga yan rules and regulation, diba? Ayan, sumunod tayo. Nako, wag mo nang isama yung sarili mo sa mga pasaway, ha? Ikaw ba sumusunod ka ba sa instruction? Pag sinabing color white, nagko-color white ka ba? O ikaw yung klase ng tao na nagsusuot nga ng color white, dirty white naman. Nagsusuot nga ng color white, off-white naman. Ha? Ang netizens sa mga pasaway, bautak taubat mo. Bakbakanta ka, Ay, nako. Wait, sumunod tayo sa rules and regulation, ha? Huwag pasaway. Yan ang ating nasa number 5. Ang kasal ni Asia's sweetheart Ann Curtis. Number 4, ang brain aneurysm. At syempre, ang burol nitong napakaganda si Sleeping Beauty, Isabel Granada. Mamaya, abangan mo pa ang pasok sa ating top 5 sa ating iChat. Meron pa tayong 3, 3, and 2, 1. Mas excited ako dun sa number 1. Ano ba talaga yung number 1? Abangan mo yan maya-maya lang sa ating hashtag iChat ngayong Sabado, Yabadabado, kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie! Halika, bumati muna ako sa lahat ng mga best friends natin gustong bumati. Ayan, batiin nyo po ang inyong mga sarili. 0949-6140-306. O di kaya naman, i-post mo na ang iyong pagbati at request na kanta sa ating Facebook accounts, IFM Dagupan. Sa Facebook account naman po ng IFM Chika Best. Ayan, online po ako doon ngayon. Doon tayo magchikahan, ha? Oy, eto. Sabing ganon. Hi, Tita Ronnie Haller. Good morning sa iyo. Good morning din, Bes. Sabi nga, palasaling naman sa amin dito sa bahay. Nakatutok sa paborito naming radio station ng IFM Dagupan. Nako, Tita Ronnie. Mabang nag-enjoy ako. Makinig sa'yo, pa-request ako ng kantang Kissing Strangers. Ay, ang galing Naka, pa-request naman ako, Tita Ronnie, ng kantang yung Pet Malu Perfect by Ed Sheeran. Habang malakas ang radyo mo dyan, sige, bigyan ko kayo ng magandang tugtugan. Mga pang party game ba kayo? Yung mga game sa party na kantahan, tugtugan. Sagot na yan ang paborito mong radio station, ang IFM. Kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tu
sin conocer. A ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asustes, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, grip, wanna slip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. My anaconda don't want none unless you got buns, hun. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her. Oh my gosh, look at her butt. Boy, used to live in Detroit. Big dope, selling money, he was getting some coins. Was the shootouts with the law, but he lived in a palace. Bought me Alexander McQueen, he was keeping me stylish. Now that's real. Gun in my purse, bitch, I can't trust to kill. Who wanna go first? I had him pushing daffodils. I'm high as hell, I only took a half a pill. I'm on some dumb shit. By the way, what he say? He can tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. Say he don't like I'm bony, he wants something he can grab. So I pull up in a jag and I hit him with a jab like. My anaconda
drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do. Oh yeah. On the gas list, no need to queue. Oh yeah. Me and my crew, we got the juice. Oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah. Step 2. Tell mom you'll be out too late. Oh yeah. Step 3. Pull up your bumper, cock up your waist. Oh yeah. Step 4. Grab somebody now face to face and say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Yo, send me up everything when you want, put it on me. They done not the realest talk, cause she don't play. It's them love all the way me do me thing. Girl love it back up on it. Girl love it stop up on it. Bad girl, no for do your thing, no for do your thing. Say you no for do your thing, bad girl, mashing up the thing, mash up the thing, burning. Say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Sa baol, pwede kang gumamit ng kutsara tinidor habang may sumisipon. Itono mo ng ayos ang iyong gitara nang hindi sintonado pag ako'y kumanta. Pag nagkaroling dapat lahat ay masaya. Ang Pasko ay sasapit na. Pasko na, Pasko na, tayo nang Pasko na, Pasko na, simulan na ang saya. Bum tarat tarat, bum tarat tarat, tararat tararat, bum bum bum, bum tarat tarat, bum tarat tarat, tararat tararat, bum bum bum. Kay liwanag na ng mga kalye, nakatayo na rin ang mga Christmas tree. Ang mga parol ay nakasabit na, maging ang Christmas light kumakanta. Ihanda nyo na rin ang mga regalo para sa mga batang mamamasko. Kahit laruan lang na hindi bago, basta't manggagaling sa puso nyo. Pasko na, Pasko na, tayo nang magkaisa. Pasko na, Pasko na, simulan na ang saya. Bum
puso ng bawat tao. Pasko na, Pasko na, tayo nang magkaisa. Pasko na, Pasko na, simulan na ang saya. Bum tarat tarat, bum tarat tarat, tararat tararat, bum bum bum, bum tarat tarat, bum tarat tarat, tararat tararat, bum bum bum, bum tarat tarat, bum tarat tarat, tararat tararat, bum bum bum, bum tarat tarat, bum tarat tarat, tararat tararat, bum bum bum. Pasko na, Pasko na, Pasko na. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Magmahal ka ng taong minsan naging bitter. Hindi ka nila sasaktan kasi alam nila ang pakiramdam ng maiwan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bukalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bukalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bukalyon. Barangayan Season 6. Basta Bukalyon, serbisyong champion. One Bukalyon! Anong oras na? Ay, 11:47 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. KZ Sandalan. Take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is fire. His heart was a stone, but then his hands rolled. I turned him to gold and it took him higher. But I'll be a daydream. I'll wear your favorite things. We could be beautiful. Get drunk on the good life. I'll take you to Paris.
take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old friend, smoke a little weed on the couch in the back room, how to wait. Tita Ronnie. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik, malaya ka na. Susuko na ang sandata, aatras na sa laban. Di dahil naduduwag, kundi dahil mahal kita. Mahirap ng labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik,
espesyal. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman. Karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap ito at tinamnam, mahirap malimutan. Ang puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. Puto at suman, ng luto'y espesyal. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman. Karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap nito at linam na mahirap malimutan. Puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. Paborito ng bayan. ASEAN member states and dialogue partners come together to strengthen relationships for growth and progress. The 31st ASEAN Summit and related summits will happen this November. ASEAN 2017, partnering for change, engaging the world. Know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. Ay, 11:58 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto están mirándolo. Sabes
Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Kasama si Conde Batak at Rhea Mamogay. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, ang hali po ng Sabado, mga kasama. November 11, 2017. Sa ating mga balita ngayon po tanghali, Cambodian Prime Minister Hun Sen at Myanmar State Councilor Aung San Suu Kyi unang darating para sa 31st ASEAN Summit. Detalye ng balita mula kay Radyoman Mike Guyagoy. Dalawa sa 21 ASEAN leaders sa head of state ang darating ngayong araw sa Clark International Airport sa Pampanga para daluhan ang 35th Association of Southeast Asian Nations Summit. Dalawang ulit na delayed ang flight ni Cambodian Prime Minister Hun Sen na unang naka-schedule ng 11:30 ang paglapag ng kanyang eroplano. Pero 12:30 ito nailipat. Kailan sa pinakuling abiso, mga 1:30 na muli ang dating ito sa Clark International Airport galing naman sa Danang, Vietnam. Ang cabinet in attendance na sasalubong kay Hun Sen ay si Defense Secretary Delfin Lorenzana at ang Clark International Airport President Alexander Kaugiran. Suot ang mga makukulay na kasuotan at sari-saring palamuti, sasalubong din ng mga awit at sayaw ng mga kabatang estudyante mula sa lawig ng Bulacan at Pampanga, mga paparating na world leaders at iba pang delegado. Nasama ang tala din ang pagdating mamaya ni Myanmar State Councilor Aung San Suu Kyi na naka-schedule naman dumating ng alauna. Pasalubungin naman siya ni dating Philippine Ambassador to Myanmar, Janil Santos, parehong galing sa APEC meeting sa Danang, Vietnam, sina Hun Sen at Suu Kyi. Mamayang gabi, isang dinner naman ang inorganisa ni Congressman Gloria Macapagal-Arroyo para kay Hun Sen na mananatili muna sa Clark, Pampanga bago tumulak patungong Metro Manila. Kasama mo sa Clark Field, Pampanga, Radyoman Mike Guyagoy ng DZXL 558 Tatak RMN. Samantala, nagpaabiso ang Cebu Pacific na posibleng makaranas ng delay ang mga pasahero na may flight sa kasagsagan ng ASEAN Summit. Ayon sa Cebu Pacific, posibleng simula alas 12 ng tanghali sa Linggo, November 12 hanggang November 15, posibleng makaranas ng delay sa mga flights. Mari namang iparebook ng mga pasahero ang kanilang biyahe ng mas maaga o bago mag-November 16 o kaya ay magpa-refund bilang kanilang opsyon. Dahil dito humihingi ng pangunawa ang Cebu Pacific sa mga maapektuhang pasahero. Samantala, sa abiso naman ng Metro Manila Development Authority o MMDA at mga organizer ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit na asahan na ang pagsasara ng ilang bahagi ng North Luzon Expressway, ECTEX at EDSA mamayang tanghali at hapon. Ang mga nasabing mga kalsada ay dadaanan ng mga convoy ng ilang delegado na nakatakdang dumating ngayong araw papunta sa kanilang mga tutuluyang hotel. Issue naman ang aktibidad ng China sa West Philippine Sea, makabubuti na timbanging mabuti kung dapat talakayin sa ASEAN Summit. Detalye ng balita mula po sa Senado, Radyoman Grace Mariano.
Hindi matansya ni Senator Cynthia Villar kung perfect time na ba ang gaganaping Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Summit para kausapin ang China ukol sa pag-aangkin nito sa West Philippine Sea. Sabi ni Villar, hindi niya batid kung ano ang hakbang ng Pilipinas sa gaganaping ASEAN Summit ukol sa issue ng territorial dispute. Pero di ni Senator Villar kung tatalakayin ang issue ng agawan ng teritoryo ay dapat maging handa rin tayo sa magiging posisyon ng China. Ipinaliwanag ni Villar na hindi maiaalis ang realidad na hindi natin maaaring makontrol ang lahat kasama ang China. Inihalimbawa ni Villar ang hindi rin makontrol o mapahintong pagbabanta ng North Korea na magpapakawala ng nuclear missile. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak, Arimen. Samantala, number coding ipatutupad pa rin ng MMDA ngayong ASEAN Week. Ang detalye mula kay Radyoman Angel Ronquillo. Sa kabila ng deklarasyon ng Palasyo ng Malacanang na special non-working holiday ang November 13 hanggang 15 dahil sa 31st ASEAN Summit, manatili pa rin epektibo ang number coding sa Metro Manila. Ayon kay Bong Nebriha, Operations Supervisor ng MMDA, hindi lifted ang coding sa mga nabanggit na petsa dahil nais silang bawasan ang mga dumaraan sa nasasakyan sa Kalakhang, Maynila, partikular na sa EDSA. Payo pa nito sa mga wala na mga importanteng lakad simula bukas hanggang sa matapos sa ASEAN Summit ay mag-staycation na lamang sa kanilang mga tahanan upang hindi na makadagdag pa sa pagsikip ng daloy ng trapiko. Paalala pa ni Nebriha, may ilang lugar kasi sa Metro Manila ang magpapatupad ng lockdown, lalong-lalo na kapag dumaan ang ASEAN convoy. Kasunod dyan, 3,000 MMDA personnel na binubuo ng traffic enforcers at road and rescue emergency teams ang nakakalat na sa lahat ng major thoroughfares simula sa Clark sa Pampanga hanggang southern part ng Metro Manila. Kasama mo sa MMDA ang inyong Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak, Arimen. Samantala, international at local media magiging maayos at komportable sa International Media Center. Detalye ng balita mula kay Radyoman Deo de Guzman. Handang-handa na ang International Media Center dito sa Pasay City para tanggapin ang libo-libong media na susubaybay sa gaganaping Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Summit. Nasa 20 leaders kasi ang inaasahang darating dito sa bansa para sa ASEAN Summit at libo-libong media mula sa iba't ibang bansa ang inaasahang darating dito sa Pilipinas. Kumpleto ang International Media Center ng mga equipment na gagamitin ng mga media para sa trabaho tulad na lamang ng briefing rooms, computer, printers at mabilis na internet connection. Nakahanda na rin naman ng mga lugar kung saan makapagre-report ang mga taga-TV at radio at mayroon pang relaxing area na maaari pang magpamasahe ng libre. Bukas ang IMC para sa accredited media simula alas 6:30 ng umaga hanggang alas 12 ng madaling araw mula kahapon hanggang sa November 14. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyoman Deo de Guzman ng DZXL 558 sa RMN. Samantala, pinuri ni US President Donald Trump ang Pilipinas dahil sa pagiging regional leader. Sa talumpati ni Trump sa Asia-Pacific Economic Cooperation CEO Summit, sinabi ng leader ng Amerika ang Pilipinas sa pagsasara ng gender gap sa pagitan ng mga kalalakihan at kababaihan. Ayon kay Trump, laging napapasama ang Pilipinas sa listahan ng World Economic Forum ng top Asian countries na nagwawaksi sa gender gap. Anya umuusbong ang Pilipinas bilang isang proud nation of strong and devout families. Sa 11 magkakasunod na taon, anya, ay nangunguna ang Pilipinas sa pagtanggap sa mga babaeng leaders sa larangan ng negosyo at politika. Philippine Standard Time, 12:09 ng magandang tanghali. That time check was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News Panahon. Lumabas na sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang bagyong Salome na ilang linggong binabantayan ngunit may bagong minomonitor ang Pag-asa na low pressure area na huling namataan sa layong 595 kilometers silangan ng General Santos, South Cotabato. Inaasahan ang malakas na ulan sa bahagi ng Caraga, Davao, Soc-Sargen at Misamis Oriental Province. Aasahan pa rin ang thunderstorm warning signal sa Metro Manila kaya asahan din ang ilang pag-ulan pagdating ng hapon. Nag-abiso rin ang Pag-asa na mag-ingat ang mga residente
residente sa nasabing mga probinsya sa posibleng pagbaha at landslides. Ang sunrise po ay kaninang 5:55 ng umaga. At sunset mamayang gabi o hapon 5:25 p.m. Samantala, danyos na pinsala ng bagyong Salome sa Bicol Region isusumite sa Lunes. Detalye ng balita mula kay Radyoman Leo Barceliano ng Armen Legaspi. Isasamite sa araw ng Lunes ang mga pinsala ng nagdaang bagyong si Salome, partikular sa mga niyugan at mga takahan, katuwang ang mga palaisdaan at ang mga nasirang kalsada o tulay. Ito ang ibinayag ni Office of the Civil Defense Director Clyde Yukot sa panayam ng T6 Radyo Nationwide. Anya'y inabutan ng Sabado at Linggo na wala anyan na opisina kung kaya tunis na lamang ito magsusunite. Ang lahat ng mga kinatawan at tanggapan ng pamahalaan kung ilan ang danyos sa mga nabanggit na mga pananim at mga istruktura na dinaanan ng bagyong si Salome. Ay niwala si Director Claudio Yukot sa Bicol Region na anya'y malaki ang pinsala sa niyugan at ilang mga kabahayan, ngunit sa ilang mga kalsada ay ibabate naman sa isusumiting ulat mula sa mga District Engineering Office sa lalawigan ng Albay, Masbate, Sorsogon at Camarines Provinces. Ito ang inyong Radyoman Leo Barceliano mula sa lungsod ng Legazpi, lalawigan ng Albay, Bicol Region, Tata, RMN. 3 gate naman ng Magat Dam binuksan na dahil sa patuloy na pag-ulan. Ang detalye mula kay Radyoman Analiza Gamad ng RMN Kawayan. Patuloy pa rin nagpapalabas tubig ang Magat Dam Reservoir sa bayan ng Ramon, Isabela dahil sa nararanasang pag-ulan sa probinsya ng Isabela at mga karatig lalawigan. Kanina alas 6 ng umaga, nasa 192.16 meters ang water elevation. Ang inflow ay 1,058 cubic meters per second at ang outflow ay 1,693 cubic meters per second. At 3 gate na ng naturang dam ang nakabukas. Tinayuhan ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ang mga nakatira malapit sa ilog na lumikas sa mataas na lugar. Dito sa lungsod ng Kawayan, ilang mga kabahayan na rin ang lubog sa tubig baha sa Sipat Street District 3. Hindi pa rin madaanan sa ngayon ang Alicauco Bridge at dito sa lungsod ng Kawayan, samantalang ang Sipat Bridge ay passable pa rin hanggang sa mga oras na ito. Kasama mo sa DWDY RMN Kawayan City, Isabela, ang inyong Radyoman, Analiza Gamad, Tatak, RMN. Kinalampag ni Bayad muna, Representative Carlos Isagani Zarate ang mga telecommunication companies o telco sa hindi pagtupad sa free mobile alerts tuwing may kalamidad. Ayon kay Zarate, marami siyang napagtanungan sa Bicol at sa ilang bahagi ng Maynila na walang natanggap na alert sa bagyong Salome. Pinuna ni Zarate na kapag mga promo ng mga telcos ay madalas sa mga pinapadalang text alert, pero kapag sa kalamidad ay walang masyadong natatanggap ang karamihan sa mga tao. Dahil dito, inikahit ng kongresista na imbestigahan na ng Kamara ang hindi pagsunod ng mga telcos sa pagpapadala ng text alerts. Sa pagbabalik ng sesyon sa Kamara sa Nobyembre 20, agad na ipinatatakda ang pagdinig sa House Resolution No. 556 para siyasatin ang implementasyon sa Free Mobile Disaster Alerts Act. Samantala, labor group pinapurihan ang hakbang ng DOLE sa pansamantalang pagpapatigil sa pagproseso ng overseas employment certificates. Ang detalye mula kay Radyoman Raquel Bayan. Kasamang Roya, pinapurihan ng Federation of Free Workers sa naging hakbang ng Department of Labor and Employment masuspindihin muna pansamantala ang pagpuproseso ng overseas employment certificates kasunod ng ulat na natanggap ng ahensya na patuloy na nadadagdagan ng mga nabibiktima ng illegal recruitment at ang mga tiwaling opisyal sa Philippine Overseas Employment Agency o POEA. Ayon kay Julius Cainglet, Vice President ng FSW, madaliin sana ng DOLE di lamang isasagawa nilang investigasyon kaugnay sa naturang ulat, kundi maging ang cleansing o pagpapaalis sa mga tiwaling opisyal ng POEA. Ayon kay Cainglet, bagamat nababahala sila sa posibleng epekto nito sa mga nagnanais magtrabaho abroad, nananatili naman silang positibo na hindi mawawala ng pag-asa mga OFW applicants na mapoproseso ang kanilang mga aplikasyon. Kasama mo sa Maynila, Radyoman Raquel Bayan, ng DZXL 558 Tatak RMN. RMN News, Sports News.
Hindi pinaporma ng San Beda Red Lions ang Lyceum Pirates sa Game 1 ng kanilang Best of 3 Championship Series sa NCAA Season 93. Nanalo ang San Beda sa score na 94-87 at nanguna sa kupunan si Donald Tancua na may 27 points. Naging bida sa laban si Robert Bolick dahil sa kanyang 8 straight points sa uling minuto ng laro kung saan nakakuha siya ng kabuang 24 points sa laro. Hindi naman umubra ang 25 points ng hinirang na MVP na si CJ Perez, kaya nalasap ng Pirates ang unang talo sa nasabing season. Balita sa Ibayong Dagat. Inakusahan ngayon ng leader ng Hezbollah Shia movement ng Lebanon ang Saudi Arabia na nagdeklara umano ito ng gyera sa kanilang bansa. Tumaas ang tensyon sa pagitan ng Saudi Arabia at Lebanon mula nang magbitiw sa pwesto si Saudi-backed Prime Minister Saad Hariri dahil sa umunoy banta sa kanyang buhay. Inakusahan din ng Saudi Arabia ang Iranian-backed Lebanese militant group na Hezbollah na nagpakawala ng missile mula sa Yemen matapos ang pagbibitiw ng Prime Minister. Maraming mga Lebanese ngayon ang natakot na madawit ang kanilang bansa sa malaking problema sa pagitan ng Saudi Arabia at Iran na siyang itinuturing na biggest rival nito. At yan po mga balita ngayon pong tanghali ng Sabado. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Radyoman Conde Bata. At Radyoman Rhea Mamogay. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. IFM ay aking best friend. Intagartukan Mancini, si Kabalat Sunan Libre, nayari ka? Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 12:19 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Nako, best of friend, maya-maya lang, abangan mo na syempre ang tatlo pa na pasok sa ating top 5 sa ating iChat ngayong araw ng Sabado. Nasa number 5 kanina, syempre, ang ganap na ganap, syempre. Ano kaya yon? Sige nga, hulaan. Hulaan mo kung ano yun. Hindi mo alam na. Ang kasal, syempre, nitong si Ann Curtis, ang Asia Sweetheart na magaganap sa New Zealand. Nasa number 4 naman, syempre, ang pagpanaw nitong si best friend Isabel Granada at ang kinatatakutan ngayong sakit na brain aneurysm. Maya-maya ang konting camp at mapapakinggan na ang number 3.
atin, sa isip at damdamin. Pasko'y buong saya, buong ganda, nasa lubungin. Bakit ba pag ang Pasko'y sumakit, mga tampuhan ay agad nawawagli? Para bang katulad ng sang-awin, ang tinig at himig, puno ng pag-ibig. Kung mayroong problema, kalimutan mo na, dahil laging may bukas ang pag-asa. Ang ialay natin, tunay na pag-ibig, nang ito ang siyang maghari sa daigdig. Iba't Pasko ay pagmamahalang walang hanggan. Iba't Pasko'y pag-ibig para sa kanino-man. Iba't Pasko'y para sa atin, sa isip at damdamin. Pasko'y buong saya, buong gala, nasa lubungin. Sa kapwa'y bakit di natin ipadama, pag-ibig na walang kasing ganda. Iba't Pasko ay pagmamahalang walang hanggan. Iba't Pasko'y pag-ibig para sa kanino-man. Iba't Pasko'y para sa atin, sa isip at damdamin. Buong saya, buong gala, Pasko'y buong saya, buong gala, nasa Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba?
Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, cause Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 102 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. I see your face cloud over like a little girl's, and your eyes have lost their shine. You whisper something softly I'm not meant to hear. Baby, tell me what's on your mind. Say about the two of us from different worlds. I love you so much that it hurts inside. Are you listening? Please listen to me, girl. Can't we try just a little bit harder? Can't we give just a little bit more? Can we try to understand that it's love we're fighting for? Try just a little more passion. Can we try just a little less pride? I love you so much, baby, that it tears me up inside. I hear you on the telephone, and God knows who, spilling out your heart for free. Everyone is someone they can talk to. Girl, that someone should be me. So many times I tried to tell you, you just turned away. How did I know? My life is changing so fast now, leaves me lonely and afraid. Don't be afraid, no. Can't we try just a little bit harder? Can we give just a little bit more? Can we try to understand that it's
on the dance floor. I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep. But I'll never show it on my face. But we know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. With him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And nobody knows I'm in love with someone's baby. I don't wanna hide us away. Don't worry about the love we making. I'm living for that day. Someday. Can I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. I'm yours. Oh, why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm yours? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. Nanbayar kay para sa kay? Sa yurong mo para talura? Nahiyari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Have
Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 1:12 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Mamaya konting kembot, i-reveal ko na kung ano nga ba ang number 1 sa ating hashtag iChat Top 5. Kung ano ang nasa number 1 pala, abangan mo yan mamaya-maya. Number 5 natin, kanina pinag-usapan natin, syempre ang malalapit na kasal ni Ann Curtis. Number 4, ang pagpanaw ni Isabel Granada at syempre ang sakit na brain aneurysm. Number 3, comeback queen na si Eliza Bona-Oprah, ang comeback queen ng X Factor UK. And nasa number 2 naman, panalo pagdating sa Bucon, ang dalawang magagandang nilalang. Yung sa Miss Earth at saka sa Reina Hispano-Americano. Maya-maya, pagkatapos ng ilang mga kanta, number 1 na! Kaya stay put ka lang dyan! On board is Tita Ronnie. If I sing you a love song, will you always remember? Will you hear it on lonely nights when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it forever? To remind you how much I care and how I needed you. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, let it always be with you. When the others have gone away, let it still be there. Love songs last longer than lovers ever do.